So ayun na nga, no? Dumating na yung RAM galing China para sa laptop, sa lumang-lumang laptop ko. Tara, let's go. Ikabit natin para maging 2x2, para maging 4GB na yung memory ng ano, I mean ng RAM ng laptop kong luma. Tingnan natin kung magbabago yung performance. Let's go. A few moments later. Time to upgrade. Simpleng-simple lang to. RAM lang naman yung ilalagay natin. Dadagdagan lang natin. Kasi 2GB lang to. Binili ko tong laptop na to. 2010. Yes, 2010. Oo nga, 2010. So, 10 years na siya. Actually, more than 10 years na siya. Kasi, basta, mag-e-end na yung ano, magti-2021. So, more than 10 years na siya. This is NEO. NEO nakalagay. Oo, nakikita nyo. NEO. NEO laptop. Ano to? 2GB lang, Windows XP pa yung in-install ko dati dito. This is, hindi ko na maalala kung 19,000 or 17,000 yung bili ko dito. That time kasi wala pa akong ano eh, although ang course ko is computer technician, that time ang tinuturo kasi sa school namin ano eh, puta programming, tapos yung network LAN. Ganon, imbis na pala itinuro nila yung mga specs. So, wala akong kaalam-alam sa mga specs. Basta alam ko, computer yan, laptop yan. Hindi ko alam na meron pala yung specs. Parang kailan ko lang nalaman na may ganun pala. So, basta mahalaga dati, bumili lang ako, pare-pareho lang yan. Kakaiba lang ng presyo. Hindi ko alam yung mga specs dati. Anyway, going back to the content of this video. So, ito na nga, dumating na yung RAM. DDR2 pa to kasi luman-luma na. Yan, RAM para dito sa laptop. Dadagdagan ko yung 2GB. Gagawin kong 2x2. Nung chinek ko kasi to, dalawa yung ano niya eh. Dalawang DIM, dalawang RAM slot. So, pwede kong dagdagan. Sana walang problema, gumana. So, simpleng-simple lang. Tuturuan ko na rin kayo kung paano buklasin to at ikabit. So, una, babaliktarin nyo lang yung laptop nyo. Tapos, bubuksan nyo lang kung saan nakalagay yung RAM. Yung ito kasing sa akin, ang dami nitong panel. Ayan o. Oh. 1, 2, 3, 4. Apat na panel yung likod niya. Sa ibang laptop kasi ngayon, parang isang buong panel na lang. Isa na lang yung bubuksan mo, kita mo na lahat. So kung may papalitan ka, madali na. Ito kasi, ang dami. Ito, yung processor, tsaka ano, exhaust fan, tas RAM, andito. Tapos yung ano, hard disk drive. Pinalitan ko, ano na ngayon to, solid state drive na to. Yun, dami. Set yung battery. Yun yung una yung gagawin. Babaliktarin nyo, tapos tatanggalin nyo yung battery. Dapat hindi nakasaksakin sa charger, sa power outlet yung laptop nyo, lahat naka-off. Wala siyang power. Ayun, nakalap. Tatanggalin nyo. Madali lang naman tanggal ng battery. Ayun, tanggal na yung battery, guys. Sabi nila, pipindutin pa daw yung power ng mga 10 seconds para wala talaga. Hindi na natin gagawin nyo. So, hawak na lang tayo para antay mawala yung static sa katawan natin. Hawak tayo sa bakal. Sa mga bakal-bakal dito, sa mga screw. Alright. So, bubuksan ko na. Tatlong screw lang to, kulang-kulang na screw nito eh. Sira-sira na, lost thread na yung iba eh. Pag ganito guys, iingatan nyo yung pag, di ba natanggal nyo na. Dahan-dahan na, huwag nyo biglang aangatin kasi may mga ano yan eh, yung exhaust niya, yung fan niya, naka, may ano yun, yung cable, power cable, nakakonect nyo sa motherboard. So, tanggalin na natin. Dahan-dahan lang. Yan guys. Okay. Higa mo lang siyang ganyan. So, ito na guys. Alright guys, ayan. Sana malinaw. Alright. So, ayan yung ano niya. Medyo kita na yung motherboard niya. Okay. So, ito parang tanso na to. Ito yung heatsink niya. Tapos, nakaduktong din yung exhaust. Tapos, ito yung fan. Nakadikit dito sa panel na tinanggal ko. Tapos, ito yung ano niya. Parang makareceive ng wifi. Oo, anong tawag dyan? Parang wifi card yata yun. Tapos ito yata yung ano ko, video card. Ito heatsink ng video card. Tapos ito yung kulay puti. Dalawa yan. Magkaano, patong. Dalawang slot para sa RAM. Yung isa, pinakailalim, meron na 2GB. Alright. So kakabit na natin to. Sa natin, Thumbs up sa seller, oh. Naka ano, ilang patong ng, 3 patong ng bubble wrap. Ang ganda. Eh, ang ganda. I mean, safe. Sandun yung ano, sa loob yung RAM. Hey guys. Bubble wrap. Wow. Brand new ba to? Ay, parang, ay, brand new nga. Ang ganda, brand new siya, oh. Linis sa loob. 2GB PC2. So, DDR2 nga siya. Ay! Bakit 666 lang? 800 yung ano ko, na-request ko. Sige. Baka yun lang talaga. Yung sa akin kasi 666 lang din to, alam ko eh. So, pag ganoon, magmi-mix kayo ng mga frequencies ng RAM. Pag pinagsama nyo, fun fact lang, ano, kunyari DDR4, 8GB RAM. Yung existing nyo is 2666 MHz frequency. Pag bumili kayo ng isa pang 8GB RAM, tapos ang ano, ang frequency niya is 3200 MHz. Useless kasi pwede mo silang i-mix, magiging dual channel, magiging 16GB to 8GB/2 na RAM. So basically bibilis yung performance kasi naging dual channel na, nadagdagan pa yung RAM mo. Pero yung frequency niya doon lang siya magi-stay sa mas mababa. So useless. Kahit 3,200 MHz yung binili mo, yung idinagdag mo, useless yon. So, kung ako sa'yo, kung mas mura naman yung 2666, i-ano mo na lang, 2666 na lang din yung bili mo para pareho. Or, ibenta mo yung 2666 MHz mo, tapos bumili ka ng dalawang 3,200. Yun. Okay, so salpak na natin. Dito lang siya guys. Sobrang simple lang. Ito, may cut. Parang sa desktop lang din, itatapat mo lang siya yung sa may cut dito. Ayan. Pero ang pinakaiba kasi ng ano, RAM ng laptop is mas maikli siya. Ayan oh. Ito nakalagay niyo. Yung brand niya is Elpida from Taiwan. Ay mag-focus ng camera. Basta yan. Anyway, so try na natin. Brand new siya, guys. Brand new. Yung mga brand new pa rin palang luma, no. Pero yung mga matagal na tong ano. Ayan na, guys. Tapos pupush nyo lang siya. Okay, push. Push lang. And then, pagka push nyo paloob, naka-diagonal siya, naka-slant. Tapos, push nyo na papasok, ibababa nyo. Auto-lock na siya. Tutunog yun, auto-lock. Naka-lock na. So, ayan na siya guys. Dalawa na yung RAM na nakasalpak. Ito yung isa, una. Ito yung pangalawa. Okay, nakita nyo ba? Alright, ito yung ano, video card. Ito yung heatsink. Alamang sa ilalim ng heatsink yung processor. Seller nito guys, luma. Kasi ito yung wifi card. Ano lang nasasagap nito? Sa Converge 2.4 GHz lang. Hindi siya capable na makasagap ng 5 GHz. Alright, so yun. Ayusin ko lang yung angle ng ano, laptop. Itong ano, ibabalik na natin. Tapos tatry ko kung gagana. Okay. So takpan ko lang ulit. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, maiingatan nyo na pagkatanggal mo, hindi mo basta pwedeng iangat kasi ma-wire siya, oh. Yung cable niya, power ano niya, you know, power cable naka-connect sa motherboard. Okay. Kung matagal na yung laptop niya, laging umiinit, try nyo rin i-check yung fan kasi minsan sobrang nakaklag na, nababarahan na ng ano yung exhaust, yung singawan kung saan lumalabas yung hangin, eh napupuno ng alikabok sa sobrang tagal. Okay, so balik natin yung battery. Tara na lang ulit natin. Ayan guys, waluman-luma. NEO. Abaliktad. Anyway. So, saksak yung ano, charger. Ang naging upgrade ko dito, ito ang RAM. Tapos yung isa, yung ano to, hard disk drive. Pinalitan ko ng solid state drive. Tapos, yung Windows 10 niya, tinanggal ko. Pinalitan ko ng Windows 7 Lite. Para mas magaan, mas responsive. Si luma na to. Yun, nagbukas. Sana may display. Yun, may display. Nice. Nice. Resume. Gumana guys. Tingnan natin kung mariread siya. Yay! Gumana. Yan guys. Sabi ng problema ng laptop na to. Parang, kumbaga sa sasakyang kakarag-karag na to. Pero, dahil first laptop ko to, hindi ko siya tinatapon or pinapamigay basta-basta kasi sentimental value yung pera dito. Bata pa ako nun, parang 20 years old pa lang ako. inipon ko para mabili ito eh. Although nagdagdag yung tatay ko. So ayan guys, nakikita nyo to, kulay ano siya, silver gray metallic. Ngayon umiinit kasi ito eh nung nagdodota ako. Nakapagdota dito guys. Hindi ko lang alam dati kung anong settings ko, nakano graphic settings ako. Na ano na siya, lagi na dito yung kamay ko. Kumupas na yung ano, natanggal na mismo yung color niya. Pati dito sa touchpad. Okay, run. Refresh. Okay. Tingnan ko lang. Ito yung ano ko ginagamit ko para makita ko yung specs nilalaman ng ano ko ng computer or laptop ko. Ayun guys, 4 ano na nakalagay oh. 4.0 single channel DDR2. Dapat ganun. Bakit single channel? Dapat dual channel na siya, di ba? RAM. Oh, dual channel na siya. Dapat hindi na siya single channel. Yan na, total memory slots 2, use memory slots 2. Size 4 gig na siya guys. Thank you. So yun guys, gumana naman. Pakita ko lang sa inyo na ano na siya. Dalawa na yung RAM niya. So ayan guys, kung nakikita nyo, ito na yung RAM. Dito sa Specky na ano application. So ayan na siya. Total memory slots 2, use memory slots 2, DDR2, 4096 MB. So meaning 4 gig RAM na siya. Alright. So yan guys, ito binili ko sa Shopee. Nakalimutan ko yung pangalan ng shop. Lalagay ko na lang sa pagka-edit ko nito. Anyway guys, kung mga kailangan nyo ng mga computer parts, laptop parts, sa Shopee bumili kayo. Huwag kayong mag ano, nakakatakot lang kasi China may ano, pangit na reputasyon, di ba? Pero halos lahat ng mga electronic parts na binili ko sa Shopee puro galing ng China. So far so good. Wala pa akong na experience na product na sira, defective. Kung ano pa nga yung galing sa mismo sa Pilipinas, yung pa yung may sira. Alright, so ang maganda kasi sa China, mura, basta mura, tapos gumagana naman, wala namang problema based on my experience. Alright, so yun guys, thanks for watching. Kung naligaw ka dito sa channel ko, bago ka lang, or matagal ka nang nakakapanood dito pero hindi ka na pa rin nagsusubscribe, like mo na tong video, pakisubscribe na rin, tapos enable mo na rin yung bell, yung ring the bell button para updated ka sa mga susunod pang videos. Thank you!